Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyo na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyo ay ipapakita natin ang salube ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. Bangag ka kasi kung titignan natin ang iyong, kung um, pag-uusapan natin ang iyong uh, counter attack kay Pangulong Duterte, yung naratibo mo na yan, kaya nakapagsalta si Pangulong Duterte na ikaw ay kasama sa listahan na pinatanggal nga lang niya ni Amy at ikaw ay polboronic at tumitira ka ng bonggang bongga, nga ka. Matatalo ka sa labang ito kasi bangag ka. Kung si Pangulong Duterte, based on your statement, ting na siya ay kasalukuyan na nakakaranas ng adverse effect During that speech yesterday sa Davao, eh baka hindi nakapagsalita si Pangulong Duterte. Basi nagkisay-kisay na yan doon. Kasi yun ang gustong ipa-ipa fake news sa inyo ng kampo ni Liza. Through his bayaran trolls, through his bayaran mga allies, nililinlang hey, yan. Ay kuting, dapat nagbasa-basa ka ng konti ba. 'Di ba? Nag, uh, nag tanong ka doon sa mga doktor mo bago ka nagbu- nag ano, nang bunganga. Ang Guinness World Record ang Pilipinas may bangad na presidente. Wala daw sa watchlist si Kuting, baka binayaran na yan. Pero pag lumabas na ang video, wala silang lusot, resign na Kuting. Dapat lang mag-resign ang lahat ng Marcos sa gobyerno, isama na si Tambalos Los Romualdez. Hindi sinagot na ng reporter, if he kategora kiligyo sa spulboron, tumawa lang, parang what are you gonna do about it, or so what? Ang sagot, what an arrogant dog. ilabas na dapat pulboron video, nang bumahag na tuloy ang buntot niyang hambog na yan. Sinuplak at lalong nagmukhang walang alam si BBM dahil sa halap na sagutin niya ang tanong at paratang sa kanya ay ang ginawa nito ay inatake niya si PRRD na lalo lang siyang pinagtawan ng karamihan. Uh, dalawa ay yung nagbulala si Senator Aimee na nagdasal siya doon sa GIL na haplosin ang kanyang kapatid dahil napapaligiran siya ng mga demonyo. Si Miss Elizabeth Orpesa pala, panorin niyo yung kanyang video na sabi niya sinapian ng demonyo. So now si Pangulong Duterte, ayun ay confirmed ang polboron. Okay? Hindi niya sinagot kung siya ba ay pulboronik o hindi. Napaka-simple lang sagutin. Kung yes or no, involved ka. Diba? Of course not. Kung ako, ay kasi nungalingan yan. I will file a case against Pangulong Duterte kung ako na nakasakatayuan. I am the most powerful. I have the resources. I have money. Ganun. But, syo si Kuting. Bakit ba pagka, ano ba ang pagkakaiba ng pulboron na favorite niya at doon sa sa fin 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 ta, ta ta nil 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 na medically prescribed. Sinabi ni Pangulong Duterte, yung gamot na yan, I think yeah, five, six years ago, dahil di ba may aksidente siya sa motor kasi yan ay pain uh, reliever yan, the most potent pain reliever of all pain relievers. Okay, yan ay coating. Dapat nagbasa-basa ka ng kunti ba? Di ba? Nag, uh, nag, tanong ka doon sa mga doktor mo bago ka nagbu nag, nag, ano, nang bunganga. Life-threatening yan. Vangag ka kasi. Kung titignan natin ang iyong, kung uh, pag-uusapan natin, ang iyong uh, counter attack kay Pangulong Duterte, yung naratibo mo na yan, kaya nakapagsalta si Pangulong Duterte na ikaw ay kasama sa listahan na pinatanggal nga lang niya ni Amy at ikaw ay polboronic at tumitira ka ng bonggam bongga siyo nga ka. Matatalo ka sa labang ito kasi bangag ka. Kung si Pangulong Duterte, based on your statement, Koting, na siya ay kasalukuyan na nakakaranas ng adverse effect During that speech yesterday sa Davao, eh baka hindi nakapagsalita si Pangulong Duterte. Basi nagkisay-kisay na yan doon. Di ba? But, in contrary, si Pangulong Duterte during that time, mga palangga, was very calm, peaceful, nagjo-joke, nasa right mind, at 80 years old. Di ba? Na medyo mahina na talaga si Pangulong Duterte. He is in his right mind. Ang galing nag inject ng jokes. May sense of humor. Nare-recognize niya ang mga tao doon. nare na kung sino ang mga taong nasa paligid niya. Kasi kung isa sa mga sinasabi niyo na baka confused, definitely, kung confused siya, makita mo na doon nag-juliani na katulad ni, ni Julianin dito. <laughs> So if you are a medical uh, professional, okay, na naka-experience siya ng mga side effects, pagtatawanan mo ang pinagsasabi ni Kuting. Kung siya ay based doon sa statement ni Kuting na kailangan siya checkin ng doktor kasi no, no, dapat hindi pinabayan kasi anim na taon, hindi na umabot si Pangulong Duterte ng anim na taon kung siya ay nag-overdoing it or you know, nag-over-chuba-chuchu kung siya si Pangulong Duterte ay tumitira kasi yun ang gustong ipa, ipa fake news sa inyo ng kampo ni Liza. Through his bayaran trolls, through his bayaran mga allies, nililin lang kayo na kaya ang epekto ng, ng ginagawa ni Pangulong Duterte ay dahil overdose siya o tumitira siya ng bonggang-bonggang fenta. Palangga, kung tumira yan, you know what? Do you know that only hours, maybe minutes, kapag lalo na sa edad ni Pangulong Duterte. Pag tumira ka ng bonggang-bonggang yan, sige, pagpalagay na natin. Sige, sabi, pag sakya natin ang kahibangan ni Kuting. O sige, si Duterte ay nag-overdose ng ganyan. Epekto yan, hindi na siya sana nakaakyat ng stage dong Dapat tegi ng lolo natin. Hindi na yan makapag-isip. Kasi the moment na in-overdose mo yan, at your age, at 80 years old, damn, natsutsugi nga yung mga mga ano dito, dito sa LA. Kung si Pangulong Duterte, base sa statement ni Kuting, ay umiepekto o sobrang tinatamaan ng adverse. You talk about, ang statement nila din sa PC, SO is, a uh, PC or rather, naglagi ako nagkakamali dyan. Hindi diba? intindi natin ang naratibo ng ni, pa, ni uh, Kuting Jr., Intindihin ng isang may mga medical background like you and me, okay, especially doctors, okay? So ako kasi stock knowledge ko lang ng mga naalala kong bonggang-bongga eh. So, ang ibig sabihin, hindi na tumagal ng 6 years si Pangulong Duterte. Dong, ligwak na yan. Nag yan kung nag-overdose yan. hindi na tatagal ng isang araw yan, gagano na lang yan ng bonggang-bongga. Ayan. Ang sabi ni, yan, nurse din ang common law wife ni Pangulong Duterte. Yes, si uh, Miss Hanilet. True. ba diba? So anyway, si Pangulong Duterte, nung inamin, actually hindi niya naman kailangan naminin eh. He's being, being transparent na I am taking this drug kasi nga because of my pain. Dahil na accident siya sa motor. Illegal ba 'yon? Hindi. Prescribe 'yon. pini ng doktor. Okay, sige. Kas ang sagot ng mga dogs, mga dogyots ni Lisa ay hindi kasi ino-overdosing sarili niya. Oy, mga nga, kung ino-overdose na 'yan, wala na kayong narinig na nag-speech doon. Wala na. Six years ago nasa sa ilalim na siya ng hukay. Diba? Six years ago. Kung yan ang naratibo nyo. So kaya kailangan namin i-counter ang katangahan, ang kasyungahan, ang kabubuhan ni Kuting. At kayo naman, na mga mainstream media, ganun lang kayo doon, oh, okay sir, thank you sir, hindi nyo pinapagana ang inyong jutak. You validate that, then you counter, if you're really for the people. But it's good, I'm here. Hanggat <laughs> may alindog ako, I'm here. Okay, now, punta tayo kay Paul Buron. Fen uh, kay Duterte, yung favorite ni Pangulong Duterte dahil sa pain niya at yung favorite ni Kuting. Actually pareho lang yan na pwedeng e-prescribe ng doktor. Parehong function yan eh, di ba? Pero may mga euphoria effect yan. Ang kay Kuting, hindi siya medical prescribe o doctor's prescribe. Ang sa kanya recreation, trip-trip lang. ay. Ganon, ganon. Kaya nga, pulboron, okay, yo, let the mayo, let's go. Okay, yung mga kaklase niya, let's go, punta na tayo, magsingot-singot na tayo ng pulboron. Yun ang pagkakaiba. Prescribe by the doctor, yung kay Pangulong Duterte, yung kay Kuting, trip-trip lang. Ano yung trip-trip lang? Trip-trip yung addiction niya. At alam yan ng kapatid niya, alam yan ng mga kamag-anak niya. Tama si Pangulong Duterte, alam yan ng mga military na mga PSG sa likod niya. Kaya kayo mga PSG na mga matitino, kung matino kayo, speak up. Bakit si Kuting okay, ay tumitira ng pulburon? Meron ba siyang pain? Okay. Ano to eh? Uh, yung tinitira ni Duterte at tinitira ni Kuting, okay? Meron ba siyang pain? Wala. Trip niya lang kasi judiktos-benediktos siya. Si Duterte, ano ang intended? Ano ang intention ni Duterte? Bakit niya tinitira itong Fenta? Kasi may pain siya. Kailangan niyang gamutin ang sakit na nararamdaman niya physically. Si Kuting, ano ang intention ni Kuting? Gusto niyang feeling euphoria at yo, party-party with the cold play And what? Uh, Beatles during his younger years? Okay. Next pinisrad nga, nga ng doktor, hindi nga, eh, puslit nga. Okay? Ano? Ano ang side effects kay Kuting? Ang dami. Okay? So sa kanya, wala pang adverse effect na tinataw. Well, I may say, life-threatening, yes. Pero it takes time. Kasi nga, hindi naman niya tinitira ng siguro ng ano ng baso-baso, 'di ba? For what? For recreation lang, trip-trip lang. So if you compare, si Pangulong Duterte at si Koting, okay? May kadahilanan kung bakit kailangan inumin ni Pangulong Duterte ang FENTA. Dahil mayroon siyang nararamdaman at that FENTA is intended to cure the pain. But Koting is doing the, the pulburonic or the Coca-Cola is the intention is to get To get high and high and high. Ito pa at patuloy lang natin ipapakita ang mga komento ng na mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Hindi namin para wakas na panggagago nila sa Dinapot tao. Hindi na po talaga maganda ang nangyayari. Ginagawa tayong tanga ng admin na ito. Count and me, the voice of the people, is the voice of God. Dapat na kumilos, silahin palabas ng malakanyang ang namumunong inutin. Dapat na kumilos na, walang pupuntahan. Bansa na ito sa mga ulpong na government at mga Isang politiko. Isang malang desisyon BBM, makikita mo talaga galit ng taong bayan. Tayo mo lang naloko ng eleksyon, tapos heto pa, igaganti mo sa nagawa ni PRRD sa magpapalibing sa tatay mo. Walang utang yeah, na loob nangyari sa sama kami, tama na, kailangan na matuldukan, kawalang hiyaan ng na mga namamahala ang mga na nagbabagang galit ng sambay ng Pilipino, pag-yurak sa kalayaang magpahayag, pagtrado sa bayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo at pag-alyansa sa mga komunista at terorista. Pagbigay amnestiya sa mga pumatay sa mga sundalo natin, malawakang korupsyon, tagutom dahil sa patuloy na pagtaas ng bilihin, talamak na mga binibentang droga sa lahat ng sulok ng Pilipinas, kawawa ang bansa natin, lugmok na lugmok na.